Magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Sa ngalan po ng ating kasama dito sa Master Control, Rene Etable, sa ating mga transmitter engineers, at sa ngalan po ng ating kasamang Tes Ramirez, ako po si Josette Olivera. Thelma, good morning. Good morning, Miss Josette. Medyo malilate yata ang aking regular partner na si Tes. Yes, oo. Pero tuloy-tuloy pa rin ang programa dito sa ang TNT. TNT. At marami tayong naka-line up as usual, Josette. Yes, oo. Unahin natin siyempre ang good news sa umagang ito mula pa rin sa Department of Trade and Industry. At ano ba ang good news natin? Yes. Ito, Philippines tops as investment site. Cheaper to do business in the Philippines. Ito'y ayon sa isang survey na linabas ng Japan External Trade Organization o JETRO para sa period ng August to September 2011. At itong survey na ito ay nagsasabing ang manufacturing at service industries daw ng Pilipinas ay isa sa pinaka-competitive sa Asia. At ang survey na ito ay base sa factors of decision-making para sa investments. Yan. So, ayon pa rin sa JETRO Competitiveness Survey in Asia, ang Pilipinas ang may pinakamababang rates ng labor, rentals, at land prices. At tayo rin ang nangunguna sa may pinakamalaking labor supply para sa general staff at pumapangalawa tayo sa Malaysia para naman sa mga executives. In terms of employment, Josette, employment retention, ang Pilipinas ang may best loyalty record ng manggagawa at may pinakakaunting problema pagdating sa competency. Napatunayan na yan, Thelma, no? Oo naman. Even sa ibang mga bansa sa ibayong dagat, yung mga OFWs natin, Correct. talagang believe sila, saludo sila sa ating mga kababayan. Oo, kung mga preferred, sila yung Yes. preferred workers, diba? So, palakpakan natin ang ating mga manggagawa. Yes, oo. Okay. Ang isa pang good news, yung mga SMEs urged to upgrade business. Anong ibang ibig sabihin nito? Bilang pagsuporta sa local SMEs, ang Microsoft Philippines naman ay merong tinatawag na Transform Your Business Contest. Ito'y para sa mga Philippine Registered SMEs na gumagamit ng yung bang mga luma pang computer, mga 249 pa. Diyos ko, mga dinosaur na yata ito. Oo. Kailangan lang nila mag-register sa www.itworks.ph at mag-upload ng 1 to 2 minute video na nangangailangan ng inyong business ng upgrade at i-share ang inyong video sa maraming tao. Ang panalong entry makakatanggap ng 40,000 office makeover package at mga latest software ng Microsoft. Yan. So until March 31 po ang contest na ito. So bukas na ito para sa lahat ng ating mga Yes. Wala bang mga qualifications para sa mga sasali dito, Thelma? Base dito sa ating nakuhang report, yung lang parang qualification nila, yung mga gumagamit ng mga lumang computers. Kasi nga ang premyo is yung office makeover. Yes. Yan. Oo. Hindi ba kasali itong Radyo ng Bayan? Hindi. Hindi ba kasali itong boost natin? Oo nga. No? Oo. Anyway, ang ating huling good news, syempre, nung Valentine's Day, nagkaroon ng diskwento caravan at syempre, ito'y pinangunahan ng DTI Employees Union. Ginanap ito dyan sa head office. Nais ko rin palang batiin ang ating DTI Negros Oriental. Kasi nagsagawa din sila dyan ng diskwento caravan dyan sa earthquake ravaged area sa Negros. So, tayo nagpapasalamat at lalong-lalo na yung ating mga kababayan dyan, nagpapasalamat sa DTI para dun sa kanilang diskwento caravan. Yes. At mga kaibigan, dumating na itong ating regular na kasama ni Thelma. Narito na si Miss Tes Ramirez. Yes. Iiwanan mo na ako? Salawahan ka. Hindi, Sandali dumating na lang kasi talaga. yung kasama mo. Nandito na kasi siya. Okay, Anyway. thank you. Oo. Thank you, Miss Anyway. Josette.
Yes. Okay, so marami pa tayong pag-uusapan pagkaraan lamang ng ilang sandali at medyo may transition sa harap ko na nagaganap. Okay, ilan munang paalala? Pilipinas, ako po si Boy Abunda, Arts Ambassador ng National Commission for Culture and the Arts. Kabataang Pinoy, ako po si Dingdong Dantes, Youth Ambassador ng National Commission for Culture and the Arts. Ako po si Piolo Pascual, NCCA Culture Ambassador. Makiisa sa mga programa ng Philippine Arts Festival para sa pagdiriwang ng National Arts Month. Visit www.ncca.gov.ph. Halina't makisining. Ani ng sining ng taumba. Ang pagdiriwang ng Philippine Arts Festival, kaugnay ng National Arts Month ay inihahandog sa inyo ng NCCA, Office of the President, PIA, KBP at ng himpilang ito. Halina't makisining. Anong kailangan kong gawin para mapalago ang aking business? Kailan na susunod na trade fair sa aming probinsya? Saan kaya pwedeng magtanong tungkol sa mga pulisiya ng pakikipagpalitan? Teka, tungkol ba yan sa kalakalan at industriya? Heto ang pinakabagong programa na sasagot sa inyong mga problema, magpapasabog ng balita at impormasyong may kaugnayan sa pagninegosyo at kalakalan sa produkto at pamilihan. Narito na ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Miss Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Alamin ang mga pangunahin at pinakahuling balita na pangkalakalan at pagninegosyo. Ihahatid sa inyo ng Department of Trade and Industry linggo-linggo. TNT Explosivo. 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 Ang unang pasabog ng DTI sa taong 2012. Okay, nagbabalik po ang TNT. Ako si Tes Ramirez. Good morning. Director Thelma, good morning. Good morning! Kamusta ka na? Eto, mabuti-buti. At humabas sa programa. Okay ka ba, Chan? Diba? Thank you kay Miss Josette Olivera. Ayan. Okay. Sa maganda kondisyon din yung ating mga listeners. At tuloy-tuloy tayo sa programa. Yes, Ma'am Thelma. Yes, at kung meron po kayong tanong, maaari po kayong mag-text sa 0917-422-6342 o maaari po kayong mag-email sa tntradionangbayan@gmail.com. Oh, you can also join us sa Facebook, TNT Radyo ng Bayan, at i-click po ninyo ang like. Yan. Okay. Ang ating unang makapanayam ay may kaugnayan dito sa OTOP. Alam mo yung OTOP, Tess? One town, one product. Oo. Marami ng versions yun ng ngayon. DBI, Yung meron ng OBOV. One barangay, one product ba yun? OBOP. Oo. Ayun. Anyway, meron silang website at tatanungin natin sa ating special guest, ano ba, maaari ba yung ating mga SME na mag-log on na lang dito sa website na ito? Paano ba ito? Is this transactional? Meron bang business matching? At kung ano-ano pa? At kamusta na yung ating auto program? Kasi if you remember right, this is just a 5-year program. Pero dahil sa tagumpay nitong programa na ito, ay nabigyan siya ng additional funding. Ayun, so na-extend. Oo, na-extend. Yes, so Tess, ang ating special guest para sa segment na ito, walang iba kundi ang Undersecretary ng Department of Trade and Industry, walang iba kundi si Yusek Merly Cruz. Good morning, ma'am. Yusek, good morning. Good morning, Thelma. And good morning sa iyong friend yan. Yes, si Tess. Good morning po. Oo. Yusek Merly, kamusta na po ang ating auto program? For 2012, maligaya kaming mag-share sa inyo na not only na nire-revive, hindi naman nire-revive kasi hindi naman ito talaga na-die down. No? So, but then, because of the added funding this year, it is given a more impetus this time. And we have just completed the plan for the next 4 years, where we are now looking at a more revitalized one town, one product program.
So, kung nabanggit ko, nabanggit mo pala, noong naririnig ko lang, nung hindi pa tayo nakakonect sa'yo, mayroon tayong, yung website. Yes, mayroon tayong website. Sa ngayon, nasa ilalim siya ng URL na otopphilippines, one word lang, .com. otopphilippines.org. No, right now, yeah. Ultimately, it will be shifted to that. Sa ngayon kasi, Thelma, nire-redesign. Okay. Binabago natin ng konti yung content. So, siguro, mamaya kami mag-uusap ng ating provider. And siguro over the weekend, maa-up natin ulit sa .org. Okay. Ano ba yung bagong features nitong ating portal? Yusek Merly. Actually, lalagyan natin, bukod sa dati niya, lalagyan natin ito ng parang updates from the field. Although mayroon na siya dating ganun, pero this time, kasi naka-install kami ng sistema wherein mayroon tayong, sabihin natin, more efficient and effective system na nakukuha natin yung updates sa provinces at real time. So, this one is... Of course, this one is deemed to be beneficial hindi lamang sa buyers, kundi lalo din sa mga SMEs natin o micro enterprises na gumagalaw sa ilalim ng programa. Now, ang isa pa, kasi bukod dito sa dating website, magkakaroon tayo ng OTOP mall, yung virtual mall. Virtual mall? Yeah. Kasi ganito ang aming experience, Thelma. Noong nagkaroon ka tayo ng mga web stores where the different SMEs who are already ready to embark in marketing virtually, napansin namin na bukod sa konti lang sila, medyo konti rin ang produkto nila. So, medyo limitado yung bumibisita. Kasi dapat mas maraming produkto doon. Correct. So, ang ginawa natin ngayon, nagpa-design tayo sa ating provider ng parang mall type wherein lahat sila, they can sell their products in that mall. Yes. So, where we will be expecting, kasi magkaroon tayo ng massive promotion na, maraming salamat sa opportunity ngayon. At least this is one way already of promoting the mall, the virtual mall. No? So, magkakaroon tayo talaga ng parang mas maraming produkto dahil lahat sila, doon na sila maglalagak. Paano sila makakasali, Yusek? Paano makakasali mga SMEs na ito na gusto dyan sumali sa virtual mall? Mayroon naman talaga tayong mga listahan na nung mga dapat puntahan na naka-prioritize, dapat puntahan ng provider at makonvene natin sila para maturuan kung paano. Kasi sila mismo ang mag-upload ng kanilang products. Okay. Yusek, mula po nang magkaroon tayo ng OTOP website, na lalaman po ba ninyo kung ilan yung nakaka-visit dun sa website na yon? At yan din po ba yung dahilan kung bakit nyo inilunsad ngayon yung pagkakaroon ng bagong website? We start, pumasok tayo, nag-pick tayo sa minsan ng teka mo na hindi ko the figure is not at the top of my mind, but then nagkaroon kami ng kunting lull dahil nung time na nag-reconstruct nga ng site, but now we are expecting more. In fact, magmamassive promotion tayo, pero umabot kami ng hundreds of thousand actually ng bumibisita. So yung target pong matulungan nito, hindi lamang mismo yung SMEs, kundi maging yung mga local officials, ma'am, right? Paano po sila naman natuturuan na, kasi parang gagawin mo silang economic managers, di po ba? Yeah. So paano po yung strategy dun pumapasok? Yung binabanggit nyo, bali yung mga local government executives natin? Opo. Kasi ito naka-implant na ito sa sistema when we started. So, in fact, we implemented the project together with them. So, sa ngayon, bihasa na yung mga, maliban na siguro sa mga bago, no? Pero yung sa mga bago, definitely gagawa tayo ng programa para sila maka-onboard. So, may mga conferences tayo na naka-programa or naka-schedule itong taon.
At of course, we will still have our OTOP exhibits or expo. This time, kahapon nag-usap lang kami ni Secretary Domingo. May mga ideas yan na siguro pwedeng itry natin itong taon. And these ideas are kung let's say if we can have 2 or more fairs, but then it would be a specialized type. Say, we will first have the auto food expo. So per ano na siya, per category, yes, per type. Kasi ang food, it's no longer geographical. Kasi di ba dati yung we did it geographic and then everything in, parang ganon. Yeah, yung Luzon Fair, we succeeded. Yeah, Mindanao Fair, ganon. So now it's going to be per product or category. Yes, oo. So magsisimula tayo sa food. Siguro ito yung tinitingnan namin kasi yung timing dahil you have to look at yung peak din naman ng absorptive capacity ng ating mga buyers. So we used to have it in September, yung everything in. Siguro ngayon maganda yung OTOP National Expo Yeah, successful yun, di ba? Oo. Kaya lang for a change nga, parang lalagyan natin ng konting enhancement ba o parang something different na we feel we're already ready. Kasi sabi nga ni Secretary, sa food fair, pwede nating i-feature yung the best per province or per region. No? Like, of course, we have the bagnet from the north. Yes. We have the langonesa, the different types of langonesa. May mga dapat yan, Yusek Merly, you maintain the OTOP National Expo, pero meron kayong theme every expo. Kunyari, focus on the different longanisas of the Philippines. Ganon. So there's an attraction. Di ba, we always have the theme. Kaya lang, hindi natin lahat na accommodate yung mga exhibitors dahil for one, the space na available, we have to we have to be selective. And yun nga, yung mga pumupunta naman, hindi na natin kailangan sabihin na ito food lang ganon. Pero kasi it's also interesting to check on how the people will respond to halimbawa puro food kasi sabi ko nga sa iyo 60% of our SMEs are into food. So, 'di ba, may mas base tayo. So, ibig sabihin we have something to show. Kasi when we talk about specialization, kunyari sa bandang Quezon, mayroon sila doong iba ring food, yung mga may laing, mayroong antagan yung pinangat, yung mga ganon. Na marami na itong naghahanap tuwing trade fair para bang yun ang mga produktong inaabangan. Okay. Siguro ang mas importante para sa ating mga SMEs, yung business matching. Yan. Okay. Kailangan nila ng buyers. Okay. Yan ang ina-assure, yan ang sinisigurado ng ating Bureau of the Domestic Trade. Kailangang maka-invite talaga tayo ng as many as we can in terms of buyers. Kasi, di ba na-notice mo noong huling National Expo ng OTOP, we did a 44 million sales and of course this is beyond our target kasi yun nga maliliit yung ating mga exhibitors pero it turned out na yung pati yung capacity nila na build up na rin. So pwede na silang mag-supply in terms of volume na nandito lang sa domestic pwede na rin ang gaganda na ng mga produkto nila like yung mga dati nating bags na hindi masyadong pulido. Ngayon, the quality and craftsmanship are greatly improved already. And ikaw rin ang makakapagsabi. Siguro, ikaw na dyan ang mag-articulate kasi nakita mo mismo kung gaano na kaganda ang quality ng ating mga local products. Talaga naman, I can vouch for the world-class quality of our bags. Ganun. Okay, Ma'am Merly, paano naman po nakakatulong itong auto program dun sa mga OFWs? Para maging po sila, overseas Filipino investors naman. Sa OFWs, kasi yung ibang dumarating, ang mapapansin agad nila, siyempre pupuntahan agad nila yung mga produkto na galing sa lugar nila.
yung iba nagkaka-interest na parang, maganda pala itong gawin. No? Pero, siyempre, mayroon na silang nakita sa labas na sabihin na natin nagagamit din nila ito para makapag-isip ng a little different product. Yung parang may innovation component na pag bumalik ako, ganito ang gagawin ko. And then, true enough, hindi ko sa iyo mabibigay ang number, no? Pero mayroon na tayong mga OFWs dati na ngayon ay nag-decide na magstay sa Philippines at gumawa ng sarili nilang small business. Ayun, what is our flagship project now for the OTOP? Actually, Thelma, we're maintaining talaga the 8, no? Then, okay, so the same 8. Pero, nakapasok nga dito yung ibang industries na kasi, di ba pumasok yung Coco Choir na talaga namang pang countryside, na maraming natulungan in terms of mga farmers natin. So, this is in line with the goal of the present PDP 2011 to 2016 na inclusive growth. And of course, poverty reduction. So, itong mga industries nating ginagawang flagship sa ating OTOP ay sabihin natin talagang ang tawag diyan yung naging strong siya. Okay. It is becoming an industry not only in a few regions but more regions. Example, yung ating handcrafted na because of the clustering, lumakas yung capacity building natin, di ba? So, papasok ako doon sa clustering mamaya. Kasi bukod sa 8 na dating original nating flagship, as a result of the consciousness na effective ang clustering, mas marami na tayong clusters na madi-develop starting this year. Like, although we have really the so-called flagship, yung mga core industry clusters, we will be exploring more. So right now, based on our listing, we are looking at mga 33 industry clusters. Wow. Totoo yun, ma'am. Kasi kung by cluster, lalong matututukan eh. Yes, oo. Tama yun, oo. Tapos ngayon, dahil yun nga, di ba si Secretary nag-inject ng bagong programa, yung shared service facilities. Correct. I was about to ask you that. Yun. Sabi niya, ang target natin napifit in ngayon sa requirement ng industry. Right. So, alam natin na one of their setbacks really is quality and then of course costs of production. Dahil instead ngayon na mag-share pa sila sa facilities na napakalayo na may cost talaga. Ngayon, it's either very near in their own province or at least in the region. That's so, right. Ito ay malaking bagay para sa ating mga SMEs. Nasa proseso ngayon tayo ng kukonsulta at in fact yung retort for food packaging, and of course yung retorting means mapipreserve ng malilens ng konti ang shelf life. We are now in our final process. I was informed that our target for the shared service facility is to put up at least 60 by this year. Yeah. 5 every month. Ngayon ang nauna Kamusta kasi na po yan? Itong medyo malalaki, Thelma, itong retort. And ipapublish ito nila sa Sunday para makakuha tayo ng bidders, ng mga suppliers. And hopefully, we can have the facilities in place. So, itong first 4 na retort, mapupunta ito sa Lawag, sa Ilocos Norte. Ang magiging host nito ay yung Mariano Marcos University. Tapos yung isa naman mapupunta sa Negros, where the earthquake is. So fortunately this will be in somewhere in the vicinity of Dumaguete. Tapos yung pangatlo, yung sa Region 8, ang host nito ay yung State University naman sa Tacloban, sa Leyte. At yung pangapat ay sa Davao. Ang magiging host nito ay yung ating DOST, na kung saan may laboratory rin sila. So, parang common service as in together with other facilities, no? So, itong 4, parang ito yung ating yung pilot. We are expecting na
because we are now in the process of completing the business plan, we are expecting na we will not go wrong. No? So, mayroon tayong duly identified na mga hosts, organizations, yes. And they will have to make it work because in the first place, DTI naman talaga will be assisting them in terms of users. No? So, the users will be their market. That's so, right. But then it's mutual, di ba? Mutual ang benefit dahil matutulungan talaga natin ng malaki yung mga SMEs. Okay, napakalaking tulong po niyan sa ating pong mga producers. Ito pong isinasagawa natin at itinatayo yung mga shared service facilities. So anyway, sayang at wala na tayong oras. Partner Tes, dapat tawagan uli natin si Yusek Merly sa susunod para sa developments nitong shared service facilities. Yusek Merly, baka meron ka pang nais idagdag na hindi namin naitanong. Please go ahead. Okay. Di ba mayroon tayong Tindahang Pinoy? We are also establishing pilot Tindahang Pinoy in 3 regions. Namely, in Region 3 is in Clark, in Region 7 it's in Cebu, and in Region 11 it's in in Mindanao is in Davao. So what I mentioned are islands. So for the island of Mindanao, that's Davao, island of Visayas, that's in Cebu, and for Luzon, it will be in Clark. Pero ano lang ito, Thelma, alam mo naman ito na pilot ito, no? Yes, and then pilot we are linking closely with the logistics company. So and the hotels and other market particularly frequented by tourists. Aside from, of course, the regular walk-in. No? Yes, now, ang production nito, ang intention nito is to bring, at least have the presence of products in Luzon and Visayas, will be present in Mindanao. Products in Mindanao and Visayas will be present in the Tindahang Pinoy in Luzon. Kasi mayroon tayong guidelines na soft lang naman, na 30% of the product should be coming from outside the regions where that particular Tindahang Pinoy is situated. Example, if we are in Clark, then it should also feature products from Visayas and Mindanao. Okay. Maganda yung programa na yan, Yusek. Siguro sa mga susunod na araw, yun naman po ang ikwento nyo sa amin, ma'am, ha? Okay, sure. Opo. For additional information, where can we go? Well, mayroon tayong offices ng Department of Trade and Industry sa iba't ibang regions and provinces. But for Manila, the Regional Operations Office is in the 7th floor of New Solid Building along Buendia. Okay, thank you, Yusek Merly. Have a good weekend at maraming salamat sa oras na ibinigay ninyo sa amin. Salamat din, Thelma, at sa iyong kasama. TNT. Explosivo. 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 Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, nationwide, sa Metro Manila, DZRB, Radyo ng Bayan, DZSR Sports Radio, DZRM, Radyo Magazine, DWBR FM Business Radio, at Overseas Radio, Radyo Pilipinas. Radyo ng Bayan Luzon, DWBT Batanes, DWPE Tugigarao, DWFB Lawag, DZRK Tabuk, DWFR Bontoc, DZEQ Baguio, DZAG Agoo, DZMQ Dagupan, DWRS Tayug, DWLC Lucena, DWRB Naga, DZVC Virac, at DWRM Palawan. Radyo ng Bayan Visayas, DYOG Calbayo, DYES Borongan, DYSL Sogod, DYLL Iloilo, at DYMR Cebu. Radyo ng Bayan Mindanao, DXJS Tandag, DXBN Butuan, DXRG Hingoog, DXIM Cagayan de Oro, DXSO Marawi, DXRP Davao, DXMR Zamboanga, DXSM Holo, DXDC Tawi-Tawi, at mga satellite stations sa buong Pilipinas. Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, nationwide. Tangkilikin natin
ang radyo ng Pilipino, ang tinig ng mamamayan. Ito po ang inyong lingkod, Secretary Sunny Coloma, dito sa DZRB, Radyo ng Bayan, 738 kHz. Konektado ka! Pinoy! Konektado ka! Pinoy! Konektado ka! Pinoy! Konektado sa PBS! TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Okay, balik po tayo. TNT, at kami po yung mga nakakasama. Ako si Tes Ramirez. At ako po naman si Thelma Dumpit-Murillo. Tes, nais lamang nating batiin yung iba nating mga masugid na taga-subaybay. Si Mr. Romel Roncal from Malabon at driver din siya ng SITEM. Ayun. Good morning po and happy listening. Oo. At tapos, doon naman sa ating tanong ng tao, last week, di ba, meron tayong nakuha na tanong from Adrian Alarila. Sabi niya, I live in Seattle where the coffee craze started. Does the Philippines export their coffee as well? Naibigay ba sa kanya yung price, Ma'am Thelma? I-claim pa lang niya. I-claim pa lang. Ayun, okay. Ang sagot dito sa tanong niya ay nanggaling kay Chief Amelita Kadang ng International Coffee Organization Certifying Agency or ICOCA. Ang sabi ni Miss Kadang, yes! In fact, back in the 90s, our coffee exports to the U.S. reached up to 50%, with Seattle being one of the major markets of Philippine coffee. Yeah. We are currently exporting 3 kinds of coffee beans. Ito yung green beans, soluble, and roasted. Our instant coffee has the biggest volume of exports to 12 countries, including the U.S. So, congratulations to Adrian Alarilla. At para po dun sa may mga tanong, kung gusto ninyong manalo ng premyo, ay tumawag lamang po kayo sa amin sa Radyo ng Bayan Hotline 929-0437 or pwede kayong mag-text 0917-422-6342 para po sa inyong mga katanungan. Sa ngayon, okay, hindi pa po pwede yung ating telephone number. So, text muna ngayon. Okay. 0917-422-6342. Right. Meron na tayong 41 minutes makalipas mo ang 8 o'clock at itong TNT ay napapakinggan ninyo sa ipilang DZRB Radyo na Bayan 738 kHz at sa aming pong sister station na DWBR FM 104.3 MHz. Test, di ba na pag-usapan natin kanina yung capacity building, yung ginagawa natin sa mga OTOP or mga SMEs. At isa nga doon yung shared services facilities. Pero isa rin na tulong na ibinibigay ng DTI para mapalago yung ating mga SMEs, yung training. Oo. Importante yan para maging successful ang isang negosyo. Kahit anong klase pa yan. Correct. So, naisip natin na tumawag sa PTTC or Philippine Trade Training Center. Ito yung parang training arm ng DTI na tumutulong sa ating mga kababayan upang matuto sila ng mga bagong skills or kung ano-ano pa. So, kakausapin natin ngayon yung Deputy Executive Director ng PTTC. Walang iba kung hindi si Mr. Nestor Palabiab. Good morning, Deputy Executive Director Palabiab. Good morning, Thelma. Yes, how are you today? I'm okay. And you, okay, kasama rin natin si Tes Ramirez, ang aking partner dito sa programang TNT. Good morning po. Good morning, sir. Maybe we can start, Nestor, by you explaining to us what is the mandate of PTTC. Ang PTTC kasi, or Philippine Trade Training Center, ang training arm ng DTI. So basically, ang mandate niya nga, sinasabi mo yung capacity building, no? Ang focus namin would be, of course, helping
the export sector na umangat at nakulumaban sa international market. At the same time, mandato rin namin tumulong sa small and medium enterprises para sila din magabayan, makapag-develop ng dalubhasa sa pagnenegosyo. At meron din kaming parang customized training para sa mga companies that need our assistance para makapag-compete sa international market. Yun. Okay. Ang alam namin, sir, ay marami kayong mga nakalinyang trainings, di ba? At ito pong Radyo ng Bayan ay isa dun sa mga radio stations na nag-a-announce ng schedule ng inyong mga trainings. Pero para dun sa kabatiran ng mga nakikinig sa atin, anong mga klase ho ba ng pagsasanay ang inyong ino-offer? We're known for teams sa mga gustong mga lakal, magnegosyo, no? So meron kaming how to start a business. Ang next edition namin will be on March 6, 2012. Umaga yan. How to start a business. Yes. So bukod po doon, ano pa po yung iba pang mga klase ng training? Na meron kami mga katulad ng finding the right market for the right product. Malapit na to. February 21 naman to, hapon. So importante sa gustong magnegosyo. Para sa entrepreneurs, itong tinasabi ko sa inyong programa, meron kaming program na ganyan, among many others. Okay, yun naman sa existing businesses at gusto naman nila mag-try sa exports. Meron din ba kayong ganon? Marami kami dyan, no? For instance, this coming March 7, meron akong import procedures and documentation on the import sides, no? Every month, nagbibigay lang kami ng basis for exporting, nire-reset lang yung schedule, depende sa numero na mag-enroll. Katatapos na nga lang namin export product selection, adaptation, and the marketing process February 6. Today yun. February 17. Oo. So, maybe next month. Okay. Doon sa mga nagtitake nung how to start a business, binibigyan nyo rin sila ng advice kung anong business ang maganda nilang pasukan? Kasama yun sa exercise okay. How to start a business. In fact, gusto sa mga laman nga nun, tatanungin mo ang sarili mo, pag ninegosyo ba ang bagay sa'yo? Meron bang ganon? Oo, may ganong katanungan kasi Dahil maraming taong ayaw naman mag-risk, diba? Ayaw mga taong may sakit na ulo. Ang pagnenegosyo, syempre, is challenging yan So, ang parang ginagawa na advocate lang namin, kung meron kang tiyaga, meron kang tapang, meron kang aasahan. So, meron yung good for business type at yung meron yung employee type lang talaga. Yes. But we're trying to increase the number of those na mangangahas magnegosyo. Makakapili sila. Paano po kung dala-dalawa yung gusto nila o mahigit sa isa? Ay, kasama din sa prioritization exercises. Pwede rin. Oo, alam, may asawa ka pa. Third priority mo ba yun? Ayun, family, no? Family. Lahat yung binabalansi po yun But what is important is to cultivate that entrepreneurial spirit. Yes. Kasi, kung gusto mo talagang yumaman, hindi ka yayaman pagiging empleyado lamang. Lalo na kung ikaw yung nagtatrabaho sa gobyerno. Oo nga. Servisyo publiko kasi. Pero Thelma, ibig sabihin, maging na kami dapat negosyan. Anong pinagkaiba niyan, Tes, doon sa mga teacher na nagtitinda ng tosino at longganisa? That's the entrepreneurial spirit. Di ba, Director Nestor? Yung sa pagtitinda kasi ng tosino, let's face it, kasi napakababa ata ng sahod nila. Hindi naman natin Why not anymore? Di ba tinaas na yung mga sweldo ng mga teachers? Ganun ba? Baka talaga namang by nature may mga enterprising na tao sa probinsya kasi due to lack of supply. Wag naman sana isasakripisyo yung kanilang trabaho sa pagtuturo kasi yun lang, nagdadamanda ng full commitment Pero ako, mas gusto ko siguro yung mga pamilya ng mga OFW kung paano nila palaguin yung pera na pinapadala sa kanila. Kasi di ba ang ating malungkot na karanasan dyan, padala yung ating mga OFW, pagdating dito, walang naipundar. Diba? Nawawaldas lahat ng pera. So, siguro yung campaign natin pwedeng madala dyan sa mga pamilya ng OFW, di ba, Director Nestor? In fact, may programa kami ngayon. We have a title OWA. So, kami yung training arm ng OWA sa kanilang parang reintegration programs o OFWs. Yung mga gusto munang magnegosyo na, imbis na bumalik sa power. Alam mo naman, maraming disturbance sa Middle East, no?
Tapos yung mga malapit na siguro mag-finish contract, may programa kami na ba't ibang klaseng skills training para sa kanila. Okay. May programa pa. So, nakikipagtulungan ba kayo sa OWA at saka sa POEA? Yes. Oo. Tsaka pati DOLE kasama namin dyan. Ayan. Mga programa na yan. Siguro ang tanong naman ngayon, magkano yung damage? Ay, yung mga programs ang bayan daw po? Ay, naku, yung mga programs na ganyan, dahil programa ng gobyerno yan, nomila lang, 100 pesos. Ano na, magkano? 100 pesos. 100? 100 pesos? Siguro yung 100 na yan, ang true value niyan is 2,000. So, si Juan de la Cruz ang balance anong kailangan lang nilang ipakita? Ha? Anong mga requirements lang na pwede nila ipakita? Dapat mag-register sila sa amin sa PTTC. Okay. Siyempre pangalan nila, we have to have basic information. May mga kurso na kailangan at least high school level. So yung mga ganon, we have to know their level para mga out-of-school youth, hindi pwede. Ang out-of-school youth kasi nagko-coordinate kami sa ibang agencies kasi hindi naman namin expertise yung mga out-of-school youth no? Pero kung yung mga interesado pumasok sa pangangalakal pagnenegosyo, pwede rin sila. Okay, 25th anniversary ng PTTC, di ba? Oo. And what do you have in store for our public? Since we're among the first agencies na gender sensitivity training, no? Napagkaisahan ang namin, in fact, karamihan sa amin babae. Meron kaming focus on women entrepreneurs in the business realm. This is on February 29, 1 to 5. Mamamahagi ng karanasan ng mga successful business women natin. Paano nila naipunda ang kanilang mga negosyo. Oy, okay yan. Women in entrepreneur. Yes. Diba? Okay, Happy so 25th anniversary sa inyo. Ay, salamat. So anong number o anong mga contact details ng PTTC? Well, meron kaming pwede kami makontak syempre sa www.pttc.gov.ph. Pwede mag-register online. You don't have to come, you don't have to call. Tapos pwedeng tumawag sa aming telepono 468-8965. Okay, pakiulit, Nestor. 468-8965. Okay. Any cell phone number? Alam mo naman ngayon, mobile ang mga tao. Pwede na rin sa cellphone ko. Direkta. Oo. Sige. Ang bait na 920-418-8403. Ayan, talagang binigay. Okay, baka makakuha ka dyan ng indecent proposal. Oo nga no? Binigay mo yung number mo. Oo pwede rin mag-fax sa amin ang interest nila, no? It's 833-0809. Okay. At sir, before we let you go, meron mong isa sa mga listeners natin nagtatanong kung po pwede raw ho ba siyang maging isa sa mga resource speakers sa inyong ino-offer na training. Paano ba kayo? Anong field of expertise niya? Pumunta siya sa website namin para makilala namin siya. Okay. So, doon niya ilalagay kung ano yung kanyang expertise. And then, register as a resource speaker. Yes, yung mga program officers namin may try to get in touch with him and find out yung, alam mo yung mamatch namin yung kadensya sa audience. Kasi, palagay ko taga-gobyerno yung nagtanong sa'yo. Gusto mag-sideline. Kasi we cater from those who are high school graduates hanggang may doctoral degree, so we have to customize. May bayad din po sa kanila? May bayad din po ang PTTC sa kanila? May bayad, pero syempre hindi naman kami katulad ng mga private consultancy firm na market rates. Kami may standard government rates Okay. Maliwanag yan. Anyway, dun sa gusto kumuha ng refresher course, kunyari nakapag-take na sila nung course, no? Tapos after a long time, hindi sila nakapag-practice nung na-take nila na course. Can they go back to you and take a refresher course for free? Oo, wala naman masama dun from time to time. Wala masama, pero may bayad ba uli o free? Kasi 100 pesos lang yan, para lang sa kapiyan, tsaka kakainin nila. Okay, sige. Kayang-kaya. Tsaka para ano yun, that's kumbaga their commitment naman. Kasi kung lahat libre, binabaliwala That's our experience, di ba, Nestor? Oo. So, kailangan ng konting investment on the part of the, Okay. Ayaw namin yung mag-a-attend ng first day, tapos on the fourth day, sekretarya na ang sumisipot. Mga ganun ba?
Okay. So, anything else you'd like to add na hindi namin naitanong sa iyo, Nestor? Kami rin ngayon ang naatasan ng DTI na advocacy arm. So, madalas kami magpa-seminar on doing business in free trade areas, no? Hindi ko kabisa yung mga schedule, but from time to time na lalabas namin yung sa website namin, depending on the related speakers. Lahat tayo dapat alam to eh. That's right. Oo. Napakahalaga nitong doing business in free trade areas kasi para saan pa yung ating ginagawang negotiation with other countries kung hindi naman pakikinabangan ng ating mga negosyante. Oo. Diba? So, sayang. So, good luck on the info sessions at sasama pala ako dun sa lawag. At si, Dr. Thelma, kasama namin madalas yan. Yeah. At pagbalik niya, marami na siyang ikukwento sa amin. Oo. Buong bansa po, nakakasama namin siya. Okay. Thank you very much. You're welcome. Si Deputy Executive Director ng Philippine Trade Training Center, Director Nestor Palabiab. TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Saan mang sulok ng mundo, Pinoy, konektado ka. Saan mang sulok ng mundo, 7,100 islands, one Philippines, one network, PBS. Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan 738 sa Mega Manila. Narito na ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. TNT Explosivo. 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 4 minutes na lang bago mag 9 o'clock. Yes, at sa huling bahagi ng ating programa, atin lang pinapaalala sa ating pong mga kababayan, pwede na po kayong magrehistro ng inyong mga negosyo through the Philippine Business Registry or PBR. Ito'y for single proprietorship muna. Yung mga korporasyon hindi pa pwede sa PBR. Sa March yan, ilulunsad yung para sa mga corporation. So ngayon, for single proprietors, pwede na po kayo na mag-walk-in lang sa kahit saang DTI office. Mag-fill up po kayo ng inyong PBR application form, isubmit ninyo dyan sa DTI teller for encoding and processing. Tapos po, bibigyan kayo ng TIN, kung wala pa kayong TIN. Kung meron naman kayong TIN, ay i-validate na lang po ito against your record. Ngayon, in securing your business name certificate at saka po yung inyong employer's registration number, yung DTI teller po ay bibigyan yung aplikante nung transaction reference number or TRN. Pagkatapos po kayo magbabayad nung fee sa cashier at ipresenta po ninyo yung official receipt ng inyong payment doon po sa releasing officer at makukuha na ninyo kaagad-agad ang inyong business name certificate in just 30 minutes. Napakalaking ginhawa po nito kasi dati ay inaabot ka ng 1 linggo, no? Napakatagal, naiinip sila. Sabi nga nila, Ma'am Thelma, namumuti na raw ang kanilang mga mata. Nag-iiba. Correct. So, napakaganda nitong ating Philippine Business Registry for Sole Proprietorship. So, pag kayo nagrehistro dyan, makukuha nyo na rin yung SSS number, PhilHealth, and Pag-ibig, all in one. Yeah. So, yan po. Subukan po ninyo. For more information, pumunta po kayo sa aming website sa, ano na nga yun? pbs.gov.ph. Tama ba yun? Or business registration? Mali yata ito Yan, business.gov.ph. Diyan po kayo pumunta. Or you may call DTI Direct para po sa inyong mga tanong, 751-3330.
or sa DTI PBR sa 751-3257. Yan po. Binasa ko pala kaninang Tes yung online streaming natin sa programa. Kung gusto po nila makinig sa TNT, pbs.gov.ph. Philippine Broadcasting System pala yun. pbs.gov.ph. Yun po yung mga programa dito sa Radyo ng Bayan. Live streaming, maririnig nyo saan mang panig ng mundo kayo naroroon ha, kapag meron kayo access sa internet. Alright. At Mama Thelma, nako, it's time to say goodbye now. Goodbye na naman? Oo, bilis Sayang, meron tayong mga free special training programs. Ano to, iiwanan ko ba ito sa'yo o babasahin ko na? Yung for women entrepreneurs, sa February 29, libre po. 1:30 to 5 p.m. Yung ito naman sa March 9 to 10, Handog kay Pinoy Jobs and Livelihood Expo, Pamilyang OFW, MSME Summer Expo, at ito pong DBFTA Market Approach, Feb 28, March 6, DBFTA Doing Business with Australia and New Zealand. So, tumawag na lang po kayo sa PTTC para sa additional information. Okay. And next week, ang ating pag-uusapan, Tes, Design Mo Die. Design Mo Die? Oo. Kaya abangan po ninyo ang ating susunod na episode sa susunod na linggo. Dito pa rin sa TNT. Yes. Huwag po kayong mawawala. Ito po ang inyong lingkod, Thelma, Dumpit-Murillo. Have a nice weekend.